Tumawag lang yung asawa ko, guys. So, I will add some mayo. Mag-add lang ako ng mayonnaise. Abi na akong mag-uyab di gunggong. Tani na, ninati, tita, baho man ang pipi, sinadin baho ang pipi. Good morning, Philippines! Yeah, carrots. Naluka ako kay Tani kasi yung binili niyang carrots is sobrang baby. Sabi ko, baby carrots na mataba. Ito naman, baby na mapayat. sobrang payat ng carrots, guys, na binili niya. Ko sabi ko, pag mag-grade ako, yung kamay ko yung mag-grade kasi sobrang payat ng carrots na binili mo. Naluka ako kay Tami. Meron pa nga akong celery. Meron pala, kaluka naman. Ay. I think yun lang. I have to boil eggs. Boil eggs also because the macaroni salad need eggs. Sinishare ko lang yan sa inyo kasi nakakaano ba yung iba? Nakaka-disappoint yung iba. Iwan ko. Doon talaga, guys. May nag-message din may nag-comment isa. Pero mostly, doon talaga sila nag-send message sa Facebook ko. Sa private talaga, guys. Sa private messages. Naluka ako. Hi guys. Hi. Sa mga nagtatanong, may nagtatanong kung ano yung or paano namin ni Tami ginawa yung macaroni salad. And yun, ipakita ko sa inyo. Ito yung one box pala. 1 box of this Barilla elbows. Ito siya. Ito. Kapag maraming tao, 2. Pero kung mga 6, 5 tao lang, ito kasya na to. Kasi marami tayong ilalagay. Kung ganito lang, isang ganito lang, 1 dozen of eggs. So, ikakat nyo siyang mga ganito. Look. Ganyan. And here, meron tayong green bell pepper, onion, celery. Ito, celery itong clear na green. And also, ito, olives. Maraming olives sa baba, sa ilalim. Depende na yan sa inyo, guys, kung merong mahilig talaga sa olives. Depende kung konti lang. Carrots, guys. Yung carrots, depende na yan sa inyo. Pero ako, I will add more carrots. So, i-boil natin itong elbows. Mamaya, kapag ready na tayo, kapag ready na ito lahat. Kasi kapag gumagawa kayo ng macaroni salad, yung dapat naka-ready na lahat yung mga ingredients like this kasi it takes time to cut all this, guys, kasi marami siya. And then you boil the pasta, and then after that, add na lang yung mga ipakita ko sa inyo later pagkatapos kong i-boil. And then may instruction naman ito kung ilang minuto, ganyan. And then ipakita ko sa inyo kung ano yung i-add ko na ibang ingredients like mayonnaise, etc. Okay? Ito mga asong to, kakain tayo, guys. Kumuha ako ng 2 itlog doon sa niluluto ko. And yun. And spam kagabi. And then meron tayong sukang pinakurat dito. Balot, Pinoy. Ano yung Pinoy? Wala pang piso, di ba? Wala pang manok sa loob. Sarap. I was thinking of cutting our grass sa backyard. Si Tami hindi tumawag, so hindi ko na siya dinisturbo, guys, kasi ngayon yung ano nila viewing sa katawan ng kapatid nila. So somebody called me. Hold on. Hindi ko kilala. So yun. Are you still a puppy? Yes, Mama, I'm still a puppy. I'm the cutest puppy in the whole universe, Mama. Are you happy Mama give you some boonsy? Of course, this one right here, she keep eating. And Roxy leave her bones right there. Kailangan talaga nila yun, guys. Kasi hindi ko na yan nabigay for a while, yung bones na ganun. Kasi madaling natapos yung binili ni Tami. So, it's good for their teeth, cleaning it. Like, rubbing their teeth. Good for her. Look at her. Sobrang cute. Tignan niyo itong isa. Wala nang bunsi. Wala na bunti. Hi guys, I am here. So here, this is the bowl.
the bobo. So, I'm going to put the pasta. I drain it, guys, kasi, diba, yung tubig. So, I drain this one. And, ito na siya, pasta. 1 box ito. Oh, marami na siya, guys. Look. Mayonnaise. So, I'm going to finish this mayonnaise right here. And, para itapon natin ito. Yeah. Okay. Ito guys, wala akong ano dito. I don't have any measurement with this. What I do is I'm going who's tumawag? Making some macaroni. Tumawag lang yung asawa ko guys. So I will add some mayo. Mag-add lang ako ng mayonnaise. I'm going to add ito na lang yung nilagay ko guys. Nag-add lang ako ng very maliit. Yan. Ito siya, yung green bell pepper, celery, onion, and olives. Ito siya. Maraming olives ito. Kasi gusto nila yung olives. So, yun. Ito na siya. Ang dami. I will add mayonnaise before I keep mixing. Because, iring nagakos. Mga way buot na iring nagakos. Because I think need more mayonnaise. Hala. Naglanay. And then, I will add vinegar. Konting vinegar. Yan. Ito yung lemon nila dito, guys. Nakaano na siya. Konting lemon. And then, this one. Mustard. Oh, katawa talaga ako dito. Konti lang din talaga siya, guys. Hala, oy, sana magkasya ito, guys, kasi meron pa tayong egg na ilagay. And then, ilagay natin yung egg. Ito na siya, guys. Sobrang puno. Ito siya. Sobrang puno niya. Kaloka. So, ang ganda niya. So, I think this is done. Yep. And then, I'll put this in the refrigerator. Hi, guys! Andito ako ngayon, guys. Of course, I'm here. Padala time sa Pinas. Alam nyo ba, guys, kung saan ako nagpapadala? Hindi ito, guys, ha? Hindi ito, promote Pero, nagpapadala ako hindi na sa Western Union. Di ba, nagka-problema kami sa Western Union. Malaki yung. But anyway, so, bumalik ako sa Zoom. Kasi usually, Zoom, Western. Kapag mga malalaki na sa Western, sabi pa nila, wag daw magpadala sa malaki sa Western. Pero, yung pinadala ko na ngayon is for konsumo. Konsumo nila. Kasi, parang, Kapa, why sarado? So, Kapa, why sarado? Padala na ka. Kaloka talaga. Naloka ako sa Kapa. Alam nyo guys, alam ko talaga yung Kapa is babalik yan. Kasi wala akong pinapaniwalaan. Hindi ako naniwala, basta money involved. Pero, this time talaga, naniwala ako sa Kapa kasi ang daming mga taong sumusuporta, hindi mo inaasahan talaga ng mga taong sumusuporta. But anyway, balik tayo sa padala. Nagpapadala ko, yung gamit ko is, Zoom. Nagka-problema ako sa Zoom noon, hindi din ako maka, dalawang account ko na, noon, hindi ko ma-open. Yung last na account ko, yun yung ni-reopen ko. I try my best to open it again, change the password. Before, I did change the password and it doesn't work. So, this time, I did change the password and follow the thing and confirmation, stuff like that. So, I did I logged in sa sa website ng Zoom. And then, yun, nagpadala ako doon. And the good thing about this Zoom, it's cheap. I mean, it's $4 yung
no charge nila to send money, and it's minute. The same thing with Western Union. Ang nakadiferensya lang is yung yung Western Union is, for example, the dollar is 51. So Western Union is 58 something, 58 point something something something, and the Zoom it's 49 something something something. So yun yung yun yung difference. And then the same thing lang naman yung charge. I think the same thing online charge, like, you know, $4 or $5 to send money to the Philippines. And yes, go Kapa! Uy, sirado! Ay, nako din Kapa. Nang dahil sa Kapa, nakapadala. Nang dahil sa Kapa, nag-stop operation yung Kapa, padala na naman tayo. Ang dami talagang natutulungan ng Kapa, guys, as in. Hindi lang yun sa family ko, pero grabe talaga yung natulungan nila. Yung mga taong may sakit, hanggang ngayon talaga. Ngayon, nagdudusa na yung mga may sakit. Puyo, ha? Na! Puyo! Suko, kasabit eh! Pagpuyo! Ay, nako, bunalan ta karon. Katawaan ra ko. Hoy, puyo, ha? Tawag ka ina na din. Nadine, paminaw. Nadine sa monte, bunalan ta karon. Bunalan na, palo, be? Palo. Ay, palo na ron. Naminaw ba yan, buhi? Palo na ron, dagway. Dagway ni mo ron, ha? Nakatawa. Ning tanaw gid siya, day, kay Mus, ay. Kuan man eh, basta kasaban, magpuyo man eh. Kiss na lang dasi. Kiss. Kiss kita, kiss. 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 Ang ilong, baya lapad. Lapad ang ilong. Sige na, hi, Liame. Asa man Liame? Yang. Hayang. Mga pamangkin ko to, guys. Yaming. Liaming. Pila na edad ni mo, Ming? 7 na ka? Oh. Day, ang bata, day, bantay eh. Aman di ang isa una, ang isa. Lang anong naaman na diha? Inday. Drive. Panaugan na diha, kay basin mudagan na. Iloy, kamalay susi. Mudagan na aron, ibangga na dito, tinga, pasukan juga ang tatay nimo. Di pa yung isa kasi mag. Ay, puyo. Na din, pag puyo. Puyo ha, paminaw ni tita, puyo. Niminaw ra ba? Pag puyo. Ate din. Yes. Yang kano sa amang ka eskwela yang. Karon, ay unya. Unsa orasa? Tusti. Be, patanawa ko sa naong ni Mayang Liame, be. Liame. Asa man ka naliwat yang? Patay. Naliwat ka sa imong tatay? Sa imo din papa? Ko. Mag-unggoy. Murag unggoy imong papa yang. Na tamakiya. Sayaw, pasayawa, be. Pasayawa na, be. Ayaw. Sige, day, pasayawa, day. Day, ang kamera, asa naman? Di ko kita. Mahulog ng bata. Kijong duha ka, ukat ka tapos speaker. Mahulog man jud kadugayan ba? Dance, Na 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 na. Dalaga na. Oo, na siya. Len! Allen! Dalaga na si Allen! Huy, kaila pa ka nako, Len? Ha? Kaila pa ka nako? Oo. Dalaga naman ka, nakauyab na ka, Len? Wala ba, oy? Yeah, dalaga naman ni si Allen, oy. Pila na edad ni mo, Len? 13. 13? Kinsa man, 13? kinsay magulang ninyo ni Gonggong? Si Gonggong. Abi na akong mag-uyab ni Gonggong. Ay, asa man si Koy-Koy? Asa si Koy-Koy? Nasa balay. Dalaga, unsa na grado ni mo ron, Len? Ha? Pila na grado ni mo ron? Sa grado ni mo?
Grade 8. Grade 8 na daay ka di ay. Tawaga si Koy Koy ba? Tawaga Koy Koy. Tawagan na si Koy Koy. Tanong na si ate. Diyan po na mo. Nagduwa na po do. O, unsa man ang giduwa na pud ana? Shark. Din, paminaw ha. Paminaw kay tita. Hay, bunala na ron. Paminaw. Na din. Nadine. Tananana, tananana, tani nani nani nati nati natita, baho man ang pipi, si Nadine baho ang pipi. Nagkikili. Dali ragod koy. Oo, pwede. Isay na lang. Okay na na. Nga, tika. Tulion. Ay. Anak mo, kamleg nga. Mga kita ito gingging, mangayo lang ka. Unsa man? Ulang na tingki, ulang tao na nanay uyap. Asa daw be? Asa be koy koy? Koy koy. Te nakauyab na ka. Ha? Kauyab na ka. Wala boy. Filay grado ni moron koy. 5 na day ka? Di man ko kaklaro sa mga nagway day. Asa man ang nagway ni Koy Koy? Tanawa ko Koy. Sama ni si Koy Koy nga. Ning gwapo man lagi ka Koy. Ano na guys? Time check. Why is it 7:56 sa iPad ko? So I guess, okay. It's 10:26 na ng gabi. And i-in ko na to guys. Nag-enjoy lang ako kanina. Kasi tumatawag yung sister ko. And yeah, yung mga pamangkin ko, I've been talking to them, chatting, video call since yesterday. And hindi ako nag-vlog kasi yesterday. So, yeah. So, yun yung I think I did vlog yesterday. I'm not sure. So, yun guys, i-in ko na tong video. And katatapos ko lang talagang nag-edit ng video din. Thank you guys so much for watching. Please like this video. And also, please subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Thank you so much. I really appreciate it. Bye guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in